Mga kaibigan, kasama ko ngayon si Roy Asinero, one of the best tour guide na Pinoy dito sa Japan. So make sure from Tokyo to Osaka hanggang Sapporo, ito yung gamitan yung tour guide, okay? The best, right? On time, pleasant, gentleman, true Pinoy. At alam niyo lahat na mga kailangan puntahan dito sa Japan. Mga kaibigan, kasama ko ngayon si Roy Asinero, one of the best tour guide na Pinoy dito sa Japan. So make sure from Tokyo... Mula sa top-rated music station ng Dekada 80, ang WBL. Patuloy na naglilingkod sa inyo sa pamamagitan ng magaganda at piling-piling programa mula Lunes hanggang Linggo. Aaliwin kayo ng aming kilalang mga komentarista at public service program. Ito lamang sa himpilan ng DWBL. Tumatalakay sa maiinit na isyu ng bayan, bumapatikos, bumabanat, walang takot na nagsisiwalat sa maling gawain ng mga taong gobyerno, nagseserbisyo publiko. Pakinggan para hindi maging mangmang sa nangyayari sa lipunan, Lunes hanggang Biyernes, alas 10 hanggang alas 11 ng gabi sa DWBL 1242. Lapid Fire ni Percy Lapid. Totoong balita, katotohanang komentaryo. Lapid Fire. Magandang umaga. Congratulations. Tagahanga mo kami. Hindi mo lang nakukuha. Matagal na kami nakikinig sa'yo. Kasi magandang programa mo. Bukod sa mayroong tinatalakay na tama sa bayan, mayroong humor. At saka bilib ako sa'yo. Kasi minsan parang nagagalit yung babae sa'yo. Pero hindi mo pinatulang. Cool ka lang. Ang ganda kako. Tira mo kako yung si Percy kako. Magaling talaga. Talagang kaka ko. Maganda ka makiharap sa tao. Congratulations. Babati lang ako sa'yo. At more power. Keep it up. Percy Lapid Fire. Tapang mo'y kakaiba. Walang takot sa pagbira. Oh yeah! Oh yeah! Kapag mayroong anomalya, ibubulgar na talaga. Oh yeah! Oh yeah! Mga kurap sa gobyerno, ibibisto ng walang preno. Maging ikaw man ay politiko, artista man o kahit sino, masasabugin ang baho mo. Sa Lapid Fire, walang sinisino. Percy Lapid Fire! Makapal man ang iyong mukha, sa Lapid Fire di uubra. Oh yeah! Oh yeah! Kahit pader kinigiba, basta't mali kinabangga. Oh yeah! Oh yeah! Mga kurap sa gobyerno, ibibisto ng walang preno. Pating ikaw man ay politiko, masasabugin ang baho mo. Sa Lapid Fire, walang sinisino. Percy Lapid Fire! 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 Percy! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Hataw. Number one sa balita, Basta Tabloid, Hataw! Si Percy Lapid, bumabanat! Lapid Fire! Magandang gabi po mga kaibigan.
Muli pong sumasa inyo palatuntunang Lapid Fire. Tayo po ay napapakinggan Lunes hanggang Biyernes pagsapit po ng alas 10 ng gabi hanggang alas 11 ng gabi dito po sa himpilang DWBL 1242 sa inyong mga talapihitan. Muli po tayong tatalakay ng mga paksa na ating pong pag-uusapan ngayong gabi. At sabayan po ay napapanood tayo sa ating pong live streaming sa FB. Sa mga nanonood po sa atin, mga kaibigan, meron tayong chat room sa gawing kanan po ng ating live stream. Maaari po kayong mag-type ng inyong mga reaksyon. Atin po yung babasahin sa kabuuan ng ating pagtatanghal. Samantala sa mga nakikinig sa himpilang DWBL, meron po tayong numero kung saan maaari kayong mag-text at tumawag sa 0915-707-0625. Walang preno kung bumatikos. Malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tamaan ng Lapid Fire! Viral po mga kaibigan sa buong mundo. Sa Twitter po, number 5 yata sa buong mundo. Ito po ang ginawang pagpatay ng isang pulis paranyake sa kanyang mga kapitbahay sa lalawigan ng Tarlac. Hayop po, sa dilang hayop ang ginawang pagpatay. Ano po? Kaya hugas kamay ang mga taga-PNP ha? At saka mga opisyal na mga dati at kasalukuyang opisyal. At meron pa, pinagtatanggol pa yung ginawang pagpatay nitong karumal-dumal na pagpatay ho? Nitong pulis na ito ng Paranaque, nakatalaga dito sa Paranaque pero doon po naninirahan sa Tarlac. Dalawa po ang patay ho? Mag-ina, pati nanay na may edad na, binaril ng walang kalaban-laban nito pong pulis. May mga statement po dyan ng ilang mga opisyal na atin pong babasahin yung iba, no ho? At meron na raw pong desisyon, ha? Dito po sa administrative case, laban po doon sa ambassador ng Pilipinas dati sa Brazil na si Ambassador Marichu Mauro. Nakasalukuyan daw po, nire-review ito ng palasyo. Ba? Bakit nire-reviewin ng palasyo? Malaban sariling kapangyarihan ng DFA na dumisiplina sa mga opisyal at kawani ng Department of Foreign Affairs. Doon po sa mga satire sa mga meme no na lumalabas sa social media na kung ang bakuna daw po ay gagamitin dito sa Pilipinas, unahin daw pong gamitin para sa mga politiko. May reaction po dyan si Senate President Tito Soto. Ewan ko kung ano magiging reaction naman ng mga ng publiko at ng mga nakikinig sa ating pong palatuntunan. At may babasahin din tayo isang kumakalat na text, mga kaibigan. Ang katotohanan daw po tungkol sa pagbawi ng business permit sa NLEX. Ito'y isa na namang
Mga kaibigan, katarantaduhan ang mababalitaan po ninyo kung bakit pinag-initan daw itong NLEX, mga kaibigan. At imbabasahin yung kumakalat na message na yan, ha? Na nanggaling daw po mismo kay Manny B. Pangilinan, na isa sa mga operator ng NLEX. Bueno, mga kaibigan, atin pong pag-uusapan, unahin natin itong tungkol sa naganap na karumal-dumal na pagpatay, ha, sa mag-ina dyan po sa Tarlac, na ang pumatay po ay itong nakatalagang pulis sa Parañaque, pero ang insidente kung saan siya naririrahan, doon po nangyari ito sa lalawigan ng Tarlac. Ang pangalan po ng pulis ay si Corporal Jonel Nuesca. Pakita mo yung litrato dyan habang pinag-uusapan natin itong balitang ito. Hindi, yung huli kong pinadala sa iyo, meron eh. Hindi, meron akong... Ayan. O yan, oh. Nakikita po ninyo sa screen, ano po. Ngayon, nangyari ito, pinatay niya yung dalawang kapitbahay niya. Yung ina, napanood na ng halos lahat ito ng mga gumagamit ng social media. At hindi lang yan, kung napabalita ito kanina sa telebisyon ngayong gabi at ipinakita yung portion ng video, mga kaibigan. At iisa lang naman itong video na ito na kumakalat, no? Yung iba naman, hindi na... naipakita, meron pa akong nakitang video, yung bandang huli, yung tapos na yung krimen. Mga kaibigan, na meron sumisigaw, minumura itong pulis, ha, na wala na siya dun sa eksena, pero nagmumura at sinasabing ang punot dulo nito, merong alitan tungkol sa right of way, mga kaibigan, ng bahay. Ha? O ngayon, ayon ho sa napanood na rin natin, sa kanilang report din ng polis, ay kinilala itong si Police Senior Master Sergeant Jonel Nuesca, 46 years old, at nakatalaga sa Parañaque City Police Crime Laboratory at kasalukuyang naninirahan sa Barangay Kabayosan sa Paniki, Tarlac, mga kaibigan. Ayon ho sa initial o paunang investigasyon, nagpapakita na ito daw suspect, dumating doon sa bahay ng mga biktima na sina Sonia Gregorio, 52 years old, at anak niyang si Frank Anthony Gregorio, 25 anyos. Ba, binaliktad lang yung edad eh. 52 yung nanay, yung anak e 25. Baliktarin nyo lang. Pagkatapos ng maikling konfrontasyon, bigla na lamang binaril ng malapitan nitong polis. Polis po ito. Gamit ang kanyang 9mm service firearm na later on, pinresinta niya sa pulisya. Di ibig sabihin ewan natin kung yung kanyang ipinresinta at saka yung ginamit niya sa pagpatay, hindi pa maliwanag yan kung pareho. Dahil hindi pa wala pa yung ballistic, mga kaibigan. Wala pa yung yung barrel o kaya yung bala na pumatay, yung tingga, di ba? Na pumatay dun sa mga biktima, hindi pa ho yan na i-examine, mga kaibigan. Kaya maaga pa para sabihin natin,
na ang ginamit nga dito ay 9mm firearm, o kung yung ginamit na 9mm firearm ay tumutugma doon sa kanyang ipinresintang baril. Kasi po, taga-crime laboratory ito eh. Di ba? May posibilidad na iba yung ipipresinta niya kesa doon sa baril na ginamit niya. Di ba? Oh, yan eh, malalaman natin sa mga susunod na araw. Itong pulis na ito, mga kaibigan, na si Nuesca, eh, umalis. Doon sa pinangyarihan ng krimen, sakay ng motorsiklo. Pagkatapos ng insidente. Pero, ito hong video ng insidente ay kumalat na sa social media at ngayon po ay viral, ha? Na nagpapakita sa mukha ng suspect. At agad na nagsagawa daw ng hot pursuit operation ang police para mahuli itong suspect na ito. Kasi may balita, sumuko. Ito naman, nahuli siya. Ayon dito sa kwanho, sa balita sa internet. Ngayon, ito lang ang dapat niyong mapuna, ha, mga kaibigan. Ako, simula nung pandemic, malimit nating binabanggit ito, hindi lang isang beses. Ha? May mga ilang beses na tayong bumanggit na ang crime rate mula nung magkaroon ng pandemic at magdeklara ng lockdown, mababa ang krimen, hindi ba? At yung mga gumagawa na lang ng krimen, mga pulis, tama ba tayo o hindi? Eh, lumalabas po, tama tayo eh. Kasi walang karaniwang krimen ngayon eh. Na ang may kagagawan ay pangkaraniwang kriminal. Kung hindi, mga pulis. Ha? Mga pulis na lang ang gumagawa ng krimen. Ngayon, kung tutuusin nyo po, ha, siyempre itong Philippine National Police at saka yung mga pulis na nakatalaga sa mga dating official ng PNP na nakatalaga ngayon sa pamahalaan, todo depensa sila. Todo hugas ng kamay. Na kesyo hindi raw kagagawa ng buong PNP yung pangyayari niyan. Tama naman. Wala naman nagsasabing gawa yan ng buong PNP. Sapagkat alam natin, meron pang natitirang iilan na matitino sa PNP. I'm sorry, pero mas marami ho ang iskalawag na pulis ngayon. At yung reaksyon ng publiko, yan po yung galit, yung outrage. Kung tutusin ninyo, napaka mild itong malambot pa yung reaksyon ng public dito po sa nangyaring ito. Kung ikukumpara natin sa nangyari doon sa African American na napatay ng mga pulis sa Amerika, yung diniinan sa leeg ng tuhod na ikinamatay niya, yung kriminal yun, ha? May mga criminal records yun. Pero ang naging reaction po ng publiko sa Amerika, naglabasa ng tao sa buong Amerika. At yan ang pinagmulan ng halos chaos na nangyari sa Amerika. Nagkaroon pa ng ginamit pang dahilan niya ng mga nagsipag protesta para makapagnakaw, hindi ba? Dahil sa dami nila,
uncontrollable, unmanageable ang situation. Kaya natin nasasabing mild pa itong public reaction dito sa ating bansa. Sapagkat wala naman eh, hanggang social media lang naman eh, ang tao. Isipin ninyo anong napatayong sa Amerika, mga kaibigan, pandemic na yun. Di ba? Pero nagwala ang mga tao. Bakit? Kasi ang mahalaga po doon ay yung rule of law. Hindi yung kaya ito'y kriminal, kaya ito'y sino. Kaya yung mga nagdidebate pa sa social media, baliwala lahat yan, mga kaibigan. Lalo na yung mga dumidepensa pa sa nangyaring ito, sa ginawa ng police. Kesyo, may nabasa pa ako eh, na pare-pareho daw may kasalanan. May kasalanan daw yung police, may kasalanan daw yung biktima. Ano kasalanan ng biktima? Kasi daw ay baka na-insulto yung police. At napahiya, di ba? Dahil sa pagkaka-insulto, kaya ginawa yun. Hindi, mga kaibigan eh. Alam nyo, dahil ano raw, mahirap daw magtimpi. Meron pang isang nagsabing opisyal ng police na nakatalaga sa Bicol region. Eh, mahirap daw magtimpi. Magtimpi saan? Baka magtampipi, ha? Alam nyo, ang police, ang militar, ay hindi po pwedeng pumasok sa serbisyo kahit sinong mga otoridad. Kahit anong law enforcement agency yan. Hindi ka pwedeng pumasok dyan. Ultimo, gobyerno nga eh, buong gobyerno. Hindi ka pwedeng pumasok dyan kung maikli ang iyong pasensya. Hindi ba? Eh, na-insulto. Ano ba yung insulto? Di ba yung insulto, salitaan lang yan? Salitaan lang yan eh. Oh, di ba, kamukha namin. Pag mga sa tingin nila, na-insulto sila sa isinulat namin sa dyaryo. Oh, di ba, nagdidemanda sila sa amin ng libel? Di ba? Bakit? Salitaan lang yan eh. Kaya yung kaso mo, libel lang eh. Ha? Hindi naman nauuwi sa patayan yan eh. Mga kaibigan eh. Ha? Para bigyang katwiran yung ginawang pagpatay ng pulis. Mga kaibigan, eh sinasabi nila na baka raw, kasi mahirap magtimpi. Mahirap magpasensya. Eh kung mahirap magpasensya para sa mga nagsasabi niyan na nasa serbisyo, eh malis na kayo sa pulis. Ha? Katunayan yan eh. Hindi ba yung ultimo mga kriminal na ang inuhuli ninyo? Hindi ba naiinsulto kayo? Minsan nga, kriminal, takot pa kayo sa kriminal eh. Yung mga utak ng sindikato, di ba? Na malalaking sindikato, takot pa nga yung mga polis dyan kahit na insulto yun eh. Baliwala sa kanila yun eh. Basta naaabutan sila ng pera eh. Hindi ba? Basta nagkakapera sila sa kahit sino sindikato. Ha? At yung taga-sindikato, eh, minumura pa sila noon. Wala sila magawa. Bakit? Tumatanggap sila. Mga kaibigan. Kaya, huwag niyo sabihin niyang insulto. May kasabihan tayo, the end does not justify the means. Unang-una, yung pinatay nito na mag-ina, hindi kriminal yan. Hindi mga kriminal yan para patayin mo. Napaka-minor nung alibay na insulto. Na insulto, kasama yan sa trabaho ninyo ang ma-insulto kayo. Di ba? Ngayon, na-insulto, salita yun. E di, idepensa mo na salita lang din. Di ba? Pero isipin ninyo, parang bumaril lang ng kwan eh. Isipin mo, parang hindi tao yung binabaril. Naka,
nakahiga na yung tao, binaril pa ulit. Malapitan na, close range. Mga kaibigan, anak ng murder yan eh. Isipin mo, walang kalaban-laban, walang danger eh. Hindi ba? Nagagawa lang yung pagpatay pagka may baril din yung kalaban mo at nasa panganib ka na. Ha? Kaysa maunahan ka, eh, siya na mauna. Ito wala eh. Matandang babae, tsaka payatot na teenager, ang laki-laki ng katawan niya. Ha? Mga kaibigan, may baril ka pa. At ito, masama. Dinidepensa nila yan, gayong ito ay nangyari sa harap ng maraming tao. Oh, hindi ba? Yung mga pagpatay na ginagawa nila, nasa tagpo na maraming nakakakita. Natatandaan ninyo yung retired Philippine Marine na pinagbabaril ng pulis dyan sa Quezon City dahil sa paglabag sa protocol. Ito ang kaso nito na sinasabi niya at ayon na rin sa report na inilabas ng pulis. Ito'y nagsimula dun sa nagpapaputok daw ng boga. Yung bang parang ano, nilalagay sa tubo, di ba? Lalagyan niya ata ng gas yun eh. Katapos eh, sisindihan. Oh, malakas pumutok yun. Di ba? Malakas sumabog yun. Eh, pagpalagay na, bawal. Eh, talaga namang, kaya nga may batas eh. Ang batas, ginawa, ha? Para dun sa mga lumalabag. Ha? Yung paglabag, that is beyond human control. Kaya, ang mga pamahalaan, inimbento at ang batas inimbento. Ginawa ang batas para saan yan? Sa lumalabag. Hindi ba? Pero magpakita kayo ng libro, ha? Ng batas na nakasulat sa libro ng batas o kaya nakasulat sa tuntunin ng pulis na yung ginawa niyang sinuwes ka na yan, eh pwede mong magamit na depensa. Sige nga. Pakita nyo. Yang inyo, daldal lang yan. Yang social media, magpasalamat kayo, may social media. Kasi, ayun na rin naman sa pag-aaral eh. Ang mga tao dito sa Pilipinas ngayon, kulang na sa pangunawa sa lahat ng bagay. Ha? Huwag naman magagalit. Oh, mabuti may social media. Bakit? Yan ang nagsisilbing outlet sa pagpapahayag ng galit ng tao, sa loobin ng tao. Magpasalamat kayo, merong ganyan. Kaya nga mabuti yung freedom of speech. Freedom of expression. Bakit? Dahil pag merong kanyan, sa halip na ang tao ay magresulta sa marahas na pagkilos, eh nagre-resulta na lang sa pagsasalita. Yan ang isang malaking bagay na nagagawa kapag meron tayong malayang pagpapahayag ng ating saloobin. Yan ang nakakatulong. Dahil pag yan ay tinakban mo, eh sasabog yan. Hindi ba? Oh. Ngayon, humanap kayo. Kayong mga nagtatanggol, meron pa ako na base. Kanya-kanya ng pasikat ngayon eh. Yung mga pulis, mga bobo naman. Nagsasalita kayo kung ano-ano pinagsasabi ninyo. Ba't di kayo maglabas ng libro? Ng batas?
Ha? Batas, labas nyo. O kaya, tuntunin ang PNP para maging depensa dun sa ginawa nitong pulis na ito na kabuktutan, mga kaibigan. Sige nga, magpakita nga kayo. Wala eh. Walang justification eh, mga kaibigan eh. Yung pagpatay, alam nyo, nung araw, nakakausap ko mga kriminal. Nung nagsisimula tayo sa media, eh, meron pa nga tayong mga nagiging kaibigan eh, mga kriminal eh. Sila nagkukwento eh. Alam mo, Anya, yung pagpatay, walang paliwanag yan. Sila na yung gumagawa nun ha. Sila na nakagawa ng krimen, ng pagpatay. Pero sila nagsasabi, anong ikakatwiran mo? Lalo na yung may konsensya, di ba? Doon mo makikita, mabuti pa yung kriminal, may konsensya eh. Yung pulis, wala eh. Yung mga ganyan, walang konsensya yan eh. Mga kaibigan eh, isipin ninyo, sabi ng mga kriminal, alam mo niya, wala akong nakitang dahilan doon sa ginawang pagpatay. Sila yung tinutukoy niya. Oh, yung mga nakamatay ng tao, wala siyang makita sa sarili niya na dahilan. May atraso, may... Wala eh. Lahat yun wala. Kasi batas ng Diyos yan. Na huwag kang papatay. Ha? Pinahihintulutan lang yung pagpatay. Kung may gera. O may panganib. Pero yung mga ganyang ginawa nila, hindi naman nila nagagawa yan sa mga utak ng sindikato eh. Bakit may mga pasugalan? Ba't di nyo mapatay yung mga yon? Ay tumigil nun. Oh, hindi pa ako pinapanganak. Mga gambling lord na yan. Yung iba naman eh, tinubuan na ako ng buhok na kulot. Wala pa akong buhok na kulot eh. Gambling lord na hanggang ngayon. Gambling, puti na nga yung buhok ko. Pati buhok na kulot ko, puti na rin eh. Oh, mga kaibigan eh. Pero nandyan pa rin yung mga sindikato. Nagawa ba nila yan sa ganyan? Kukumprontahin mo pagkatapos eh. Ngayon ito, alam niyo yan, nangyari niyang krimen na madalas nating sinasabi, ang krimen, sa likod ng isang krimen, ang una mong lulutasin dyan, ang una mong hahanapin dyan, pag nag-imbestiga ka, ano? Ano hanapin mo? Hanapin mo motibo. Ha? Yung motibo sa paggawa ng krimen, katulad nito, murder po ito. Double murder. Kambal na murder. Ha? Sipin ninyo, ano motibo? Diba ang sinasabi, nagpaputok nga nung, nagpapaputok daw nung kanyon. Yung kanyong kanyunan. Ha? Oh. Justification ba yun para barilin mo? Tsaka, sino ka mag-aaresto? Ang dapat, barangay tinawag mo. Pulis ka eh. Ito, nagpapakita, mali ang proseso niya eh. Hindi ba? Huwag mo sabihin, pulis ka. Oh, di sana tumawag ka muna ng barangay. Oh, sinunod mo yung proseso? Paano? Pinagmamalaki nila, pag pulis sila, baliwala na yung barangay sa kanila. Eh, para barangay. Barangay Kupal lang yan eh. Barangay Tagay. Eh, hindi. Maraming barangay Kupitan, maraming barangay Tagay, ha? Mga kakawat ng barangay. Pero, nandun yung proseso eh. May power yun eh. Hindi ba? Ang issue nyo dyan sa barangay nyo eh. Nangyayari yung pagputok sa barangay nyo eh. Bali ba, hindi naman nakakamatay yun eh. Bawal nga magpaputok ngayon, sabi nyo. Di ba? Pero wala sa batas yan. Walang batas yan. Bunga nga lang nyo yan. Yung bawal-bawal na yan. Oh, di ba?
Ngayon lang yan, pipirma ng ano, o gagawa ng ordinansa. Mababa lang na batas yan, ordinansa. O, katumbas lang yan eh, penalty. Di ba? Bawal magpaputok. O, may ordinansa, bawal magpaputok. O, babayad ka lang. Hindi crime yun na malaki. Mga kaibigan, sipin ninyo na ginanon niya. Bakit? Dahil hindi totoo. Ang alin ang hindi totoo? Hindi totoo na nagsimula yan doon sa pagpapaputok ng ano tawag doon? Boga. Alam niyo kung saan? Matagal nang alitan sa right of way. Nakakita siya ng butas para makapaghiganti. Mga kaibigan, ang CHR naman, itong Commission on Human Rights, may sinabi na yun daw bata ay huwag isasali dun sa kwan. Oh, kasi may batas din, minor yan eh. Pero, huwag na nga ang isali. Alam na natin ang dahilan kung bakit ganun ang asal ng bata. Saan niya ba matututunan yan? Di dun sa magulang niya. Di ba nga, nagkukwento tayo sa inyo ng mga konting kasaysayan natin. Kami, na maraming naging opisyal sa pulis, mga kamag-anak natin. Naging opisyal ng National Police Commission, matataas na opisyal. Matataas na opisyal ng Armed Forces of the Philippines. Pero kami takot sa ano sa pumasok sa katarantaduhan. Hindi yun ang hindi ang inaalala namin yung sarili namin Ang pangunahin na binibigyan namin ng pagpapahalaga baka madamay yung mga kamag-anak nating nananahimik na nakapwesto sa gobyerno. Baka pati sila malaman kamag-anak pala ni ganito yan. Nakakahiya, hindi ba? O kaya, kami mahiya sa kanila. Meron akong isang kamag-anak. Anong sabi niya nung araw sa amin? Mataas na, naging pangalawang pinakamataas sa Armed Forces of the Philippines. Anong sabi niya? Tandaan ninyo, kapag ka kayo ay naaagrabyado, kung ang inyong karapatan ay nalalabag, magagamit ninyo ang pangalan ko. Ha? Gamitin ninyo ang pangalan ko. Ano ibig sabihin nun? Kailangan pa ba niyang liwanagin? Huwag niyo akong sasali sa kalokohan. Di ba? Yun ang katumbas nun. Hindi bale, ikaw malabag ang karapatan mo. Gamitin mo pangalan ko. Kaladkarin mo ko sa pangyayari. Humingi ka ng saklolo sa akin. Yun ang ibig sabihin nun. Tutulungan kita. Hindi natin papayagan na maagrabyado kayo o kaya labagin ang inyong karapatan. Ang pagkakasabi pa nga niya, if you think your rights are violated, you can use my name. Sabi nga nun sa akin. Hindi ko nakakalimutan yun. Mga kaibigan, yun ang ibig sabihin nun eh. Tinan mo, yung bata, di ba? Mga kuwan ngayon anak lang ng barangay captain, kumakapang walang ya Di ba? Drug lord sa kanilang lugar, di ba? Anak ng kagawad lang Ito, anak lang ng ano, isipin mo, bakit nila nagagawa yan? Hindi nila magagawa yan kung ang magulang nila, katulad ko, tatay ko, naging sundalo muna
Lumaban muna sa Korea. Mga kaibigan. Oh, di ba? Bakit hindi naman namin nagawa yun? Lalo ako. Kasi maliit pa ako, naiisip ko na meron na akong kwan eh. Malinaw na sa akin ng mali bago gumawa ng kamalian. Pinag-iisipan mo, yun ang hindi ginawa nito. Itong pulis na ito. Isipin mo, isang iglap lang yun, no? Ni walang isang minuto yung pangyayaring pumatay ka ng tao, eh. Segundo lang, eh. Ano resulta? Napakalaking pagkakamali sa buhay. Kaya yun ang dapat pinag-iisipan ng lahat. Eh paano? Siguro, kasama na sa upbringing natin, yung klase ng edukasyon natin nung araw na kahit nasa public school lamang tayo nagsipag-aral, elementarya, eh, mas malinaw ang isip natin kaysa ngayon. Di ba? Ilang taon lang tong kupal na ito? 40 mahigit lang? Akala mo kung sino? Oh, hindi ba? Isipin mo, isang iglap. Oh, ngayon, mararanasan nila ngayon. Yan pa lang, binubugbog ka sa social media ng katakot-takot ngayon. Ewan ko kung makabangon pa kayong pamilya mo. Di ba? Ewan ko kung di ma-torture yan. Isipin mo, ang laking pagkakamali. Nagyabang ka lang, nananakot ka. Gusto mo magigante. Gusto magigante nitong pulis. Dahil meron na silang alitan tungkol sa right of way. Oh. Siguro, ginigit niya, ginagamit niya rin yung kanyang posisyon bilang isang, ang liit lang ng ano mo, posisyon mo. Isipin mo, ganyan ka kung maka, ganyan ang mga pulis, oh. Ha? Hindi nga kasalanan nung buong PNP yung ginawa niya. Ha? Mga kaibigan, isipin ninyo yan. E di lalo na kung mas mataas pa pwesto niyan. Ha? Eh yung bata, nakapagsasalita yun yung anak niya nang hindi rin naintindihan. Kung ano yun naintindihan niya, ano yung naintindihan niya? Tatay niya raw, pulis. Tsaka kung napakinggan ninyo, merong portion doon sinabi yung pulis. Eh sumagot yata to, siguro sabi, yayabang nyo kung may baril kayo. Dahil pulis, sabi ng pulis, narinig ko eh. Eh kung gusto mo magkabaril, magpulis ka muna. Ano ibig sabihin noon? Ibig mo sabihin, pag may baril ka na at pulis ka na, lisensyado ka ng pumatay. License to kill ka na. O ngayon, eto. Mga kaibigan, etong hinayupak na ito ay meron na palang mga dating kaso. Pero bago yan, ang sabi ng Malacanang, isang bugok lang yan. Oh, di ba? Mamaya natin ito papaliwanag. Ha? Sabi naman ng iba, sila Senator Nancy Binay, eh, marami raw sa mga pulis ang na ngayon ay nagiging mukha ng terorismo. Totoo naman eh. Di ba terorismo yung ginawa niya? Ang dami mong tinakot doon, oh. Di ba nakakatakot yun? Sa harap ng maraming tao, edi lalo na yung mga walang nakakakita. Kung yun nagagawa ninyo sa maraming tao, di lalo sa walang nakakakita. Isipin ninyo yan. Oh, eto, may mga naging dating kaso itong pulis na itong si Nuesca, mga kaibigan. Ayon dito sa ilang kaso niya, ano yung mga kaso niya? Ito daw pumatay na ito sa mag-ina. Ay, meron mga dating administrative cases sa Philippine National Police.
Oh, at ayon sa Police Regional Office Central Luzon na inilabas sa media, sinasabi na itong si Senior Master Sergeant Junel Nuesca eh dating na imbestigahan sa mga kasong grave misconduct for homicide noong May, December 2019. Ibig sabihin, Duterte administration na. Kaya ito, sasabihin ninyo, ang krimen na committed ng police, eh, ano yan? Wala yan, ha? Taliwas sa investigasyon ng United Nations Commission on Human Rights saka ng International Criminal Court, mga kaibigan. Oh, eh ito nga oh. Nagpapatunay oh kung gaano ka abusado na. Ha? Wala nang galang sa batas. Hindi na kumikilala. Sino ba ang hindi kumikilala ng batas? Ha? Eh yung pulis eh, hindi bale yung kriminal, kriminal 'yun. Pag hindi kumilala ng batas, eh pulis kayo eh. Kaya nga kayo nilagay diyan eh, hindi para pagtatakutin ninyo yung tao. Ha? Ha? Patas yan, barilin mo yung tao. Eh talagang natural yun, makipagsagutan yan eh. Lahat naman yan, ganyan eh. Anong insidente, sabihin nyo nga, bihira yung sumasama ng maayos eh, kahit totoong kriminal. Tsaka pangalawa, ikaw na kaawa yung aaresto rito. May alitang kayo eh. Galit ka sa kanila eh. Bakit ikaw ang aaresto? Ba't di ka tumawag ng barangay? Di ba? Oh, binigyan mo ng importansya sana yung barangay. Oh, mga kaibigan, para sila ang humuli. Mga maliliit na kaso lang yan eh. Oh, mga kaibigan, tapos ikaw na kaalit, dati nang kaalit, ikaw ang aaresto, eh, may motibo ka. Malinaw yan. Ang pagkaka-establish ng motive, yung alitan, paghihigantian. Gusto mong takutin. Siguro, hindi niya natalo sa right of way. Hindi siya makakuha ng paborable na decision man o anuman. Ha, para sa iginigiit niyang right of way nila. Oh. Nanaig yung karapatan ng iba rong kapitbahay niya. Oh, anong ginawa? Higanti yan eh. Ikaw ang uhuli dahil galit ka rin sa tao. Sasabihin niyo, nagpaputok ng boga. Mga gago. Oh. Ito, yung mga police na nagsasabing sila man daw ganyan. Kahit MBI pa. Ngayon sabihin, kaya kayo nandyan eh. Saan yung batas masasabi o libro, tuntunin, na pag naubusan ka ng pasensya, pwede yan. Oh. Sige nga, justified na yan. Sige nga, wala eh, di ba? Pakita nyo muna bago kayo dumaldal. Kasi alam nyo, yung daldal ninyo, yan ang magpapahamak sa inyo. Dahil hindi nyo magagawa yan habang buhay. Hindi kayo mabubuhay ng 100 taon. Alalahanin ninyo, under watch ang Pilipinas, especially ang kasalukuyang administrasyon. Yan, recorded lahat yan. Pag lumabas na yan sa social media, na-pick up na lahat yan sa ibang bansa na nag-iimbestiga sa human rights violation dito sa Pilipinas. Paano mo itatago yan? Sige nga. Ewan ko kung pumasayang alibay nyo dun sa ano. Kahit umimbento kayo ng alibay. Sige nga, pinakamatatag na alibay na maimbento ninyo para i-justify nyo yung ginawa ng police. Ha? I doubt. Ha? Meron kayong makakakampi sa mga bansang kaalyado ng membro ng United Nations. Mga kaibigan,
para i-justify niyang human rights violation. Ha? Sipin ninyo. Ano to, komunista? Pwede ka na patayin? Basta-basta? Sabi ko nga sa inyo, pasalamat kayo ngayon, imbes na dumadaldal kayo nang wala naman kayong basihan, wala naman kayong batas na maipakita o rules o kung ano man na tuntunin sa pulis. Na kapag ka ganun, barilin mo na. Sige nga, justification nyo lang yun. Siguro ginagawa rin nila. Meron pa nga police woman eh. Eh kung ako yun, patayin ko na rin sila eh. O yung sinabi mo ngayon na yun, recorded na yan. Hindi mo na mabubura yan, nene. Ha? Yan na ngayon ang gagamitin ng mga sumusubaybay sa pag-abuso, sa paglabag, sa karapatang pantao dito sa Pilipinas. Oh. Sipin mo, ni walang droga. Wala eh. Sabi, lasing daw. Eh, no kung lasing? Di ba? Bawal ba maglasing? Bawal ba uminom? Oh, katwira na lang yun. Mga kaibigan, sabi ko nga sa inyo, walang justification eh. Ha? Walang kalusot-lusot ito eh. Tapos, kaso nito, ito? Yun nga, however, ito daw kaso niya nung 2019 na grave misconduct for homicide. Grave misconduct for, ano ito? For cases of grave misconduct. Ibig sabihin, dalawang kaso ito o marami, higit sa isa, na homicide. December 2019. E parehong dismiss for lack of substantial evidence. Pag sinabi mong homicide, patayan ito. Di ba? Kaya lang, yung pinapatay mo, hindi mo minarder. Ha? Oh, mga kaibigan, baka nang laban. Ha? E sino pa magre-reklamo? Wala na nga nagre-reklamo rito eh. Ako, suspecha ko, ano yan? Drug case yan eh. Yung mga pipitsugin drug cases. Mga kaibigan. Oh, kaya na-dismiss. E patay na siguro eh. Homicide eh. Patay na, ba't di madi-dismiss yan? Di ba? Oh, ngayon, noong 2016, naharap din siya sa administrative case for serious neglect of duty for failing to attend a court hearing as prosecution of a drug case, but the case was also dropped and closed. O, ito na, yun ang nangyayari. Oh, nanguhuli ng drugs. Ha? Kaso ng drugs noong 2016. Pero nabaliwala yung kaso, nabasura yung kaso. Mga kaibigan, bakit? Hindi siya dumadalo eh. Bakit hindi siya dumadalo? Ayaw niya ma-prosecute. Kasi lalabas yung katotohanan eh. Kaya ginagawa ng pulis, pag mali yung ginawa nila, talaga may abuso, may paglabag sa karapatan ng tao, hindi sila sisipot. Tapos pababayan na lang nila ma-dismiss yung tao nakakulong habang nililitis. Mga kaibigan, eh ilang hearing yun, ilang setting yun. At habang naghihintay yun ang schedule, taunan yata yan eh. Ay baba, hiniring ka ngayon. Sa isang taon ka na, nabubulo ka sa kulungan. Oh, tapos, mauwi lang pala sa hindi nila pagsipot. Kasi hindi nila kayang panindigan yung ginawa nilang paghuli at pagkaso dun sa tao. Gagawin nila, hindi na sila sisipot. Nakasuhan din daw. Oh, eh pero wala rin eh. Nabasura din eh. Eh bakit? PNP. Ang nakalagay dito eh. Noong 2014, naharap din siya sa kaso, sa isang kaso, ng less grave neglect of duty. Eto ah. For refusing
to take a drug test and leaving the testing area without permission or clearance from inspectors of the National Police Commission on April 8 that year, 2014, no? April 8, for which he was sanctioned with 31 days of suspension. Nasuspindi lang. 31 araw. Bakit hindi siya nag-undergo? Tinakasan niya yung drug testing na isinagawa sa mga kagawad ng pulis. Bakit? Dahil gumagamit siya ng droga? Ganun ba yon? Sino magre-refuse kung malinis sila? Mga kaibigan, sige nga, 2014 ito ha. Hindi pa si Digong ito. Oh. Noong 2013, siya ay inimbestigahan din for an administrative case of grave misconduct. But the case was dropped and closed as well. Ang daming kaso. Oh. Ah, naghahanda na rin daw ng complaint na double murder laban dito kay Nuesca dahil nga sa pagpatay. Eh, ha? Mga kaibigan, Jesus Mar Joseph, wala na kayong kailangang patunayan dyan. Kaya to, nasampahan na raw agad ng, ano eh, ng sinampahan na ng piskalya ng kaso sa husgado. Ha, mga kaibigan, may probable cause sa murder case, double murder case, yung ginawa niya. Yun ang isinampang kaso, double murder case. Ibig sabihin, walang piyansa yan. Ha? At ito, hindi na mahihirapan ang hukuman ditong lumitis eh. Kasi nakita nyo, sa video pa lang, oh, yung ginawa niyang pagpatay, karumal-dumal na pagpatay sa mag-ina. Wala na po tayong oras. Tayo po ay pansamantala magpapaalam muna sa mga nakikinig sa atin sa DWBL 1242 sa inyong mga talapita. Tayo po ay napapakinggan Lunes hanggang Biyernes alas 10 ng gabi hanggang alas 11 ng gabi. Pero huwag po kayong aalis dahil magbabalik po tayo para sa ating pong live streaming. Patuloy po tayo hanggang alas 12 ng ating gabi. Tumatalakay sa maiinit na isyu ng bayan, bumapatikos, bumabanat, walang takot na nagsisiwalat sa maling gawain ng mga taong gobyerno, nagseserbisyo publiko. Pakinggan para hindi maging mangmang sa nangyayari sa lipunan, Lunes hanggang Biyernes, alas 10 hanggang alas 11 ng gabi sa DWBL 1242. Lapid Fire ni Percy Lapid. Totoong balita, katotohanang komentaryo. Lapid Fire. Mula sa top-rated music station ng Dekada 80, ang WBL. Tuloy na naglilingkod sa inyo sa pamamagitan ng magaganda at piling-piling programa. Mula Lunes hanggang Linggo, aaliwin kayo ng aming kilalang mga komentarista at public service program. Ito lamang simpilan ng DWBL.